Yo! What's up again mga kardin? Good morning! Ngayon, ituturo namin sa inyo kung paano gumawa ng CRH o Carbonized Rice Hull. So, stick around! Woo! Okay, welcome back. And syempre, ang partner natin sa paggawa, walang iba kundi si... Magandang umaga mga kababayan. Ako po si Lito, ang pinuno. Yes, alright. So si Master Lito o ang pinuno po yung ang assistant natin ngayon. And guys, before we start, ipakita mo natin yung mga materials natin. Okay. So first, syempre, meron tayong rice hull. Ayan po. Mas maganda kung dried na siya, hindi basa. And second is, we need also yung pala. And syempre, most important is yung ating carbonizer. Ito po yung carbonizer natin. And igniter natin yung kahoy para sa pag-start ng ating apoy. And lastly, yung tubig natin. Dapat ready ang tubig anytime. And ang walis tingting. So yan lang po ang mga materials na kailangan natin, and it's time to make our carbonized rice hull. And mga kardin, pwede tayong gumamit ng gas o crudo para po sa ating igniter. Be sure lang po na stable na po yung apoy bago natin ilagay yung ating carbonizer. So sa ngayon, stable na siya and pwede natin ilagay. Pinuno, ilagay mo na. Alright. Yan na po. And now, pwede na po natin ilagay yung ating rice hull. So, spread nyo lang po evenly. Yan. Po, 5 sacks lang po ang ginamit natin just for demo purposes. Para mabilis lang po matapos yung pagluto. So, yung estimated cooking time natin is around 3 hours. So, mga kardin, ito po yung aming carbonizer. It was made po sa gas tank. And sa nakikita nyo, mahaba po yung chimney. The more po mahaba ang chimney, the more po yung safe sa usok. At sa nakikita nyo, maraming butas para mas mabilis ang pagluto. So open type po to na carbonizer. So mga kardin, kung gusto nyong gumawa ng maramihan na CRH, pwede kayong gumawa ng 200 liter steel drum na carbonizer. Dito sa Jardin de Merlin, we use the 3-in-1 soil mix composed of CRH, vermicast, at loam soil as base soil. We've been doing this mix for almost 3 years and we're so very happy with the results. So, the best talaga ito sa ornamental plants at mga tropical plants. Question: bakit need pa nating gumamit ng carbonized rice hull meron naman tayong fresh na rice hull? Answer is, dahil po maraming benefits ang paggamit ng carbonized rice hull. Una, ang carbonized rice hull ay sterilized, free of pathogen, meaning free of disease na makasira sa inyong mga halaman. Pangalawa, ang carbonized rice hull ay isang natural fertilizer and soil conditioner na merong phosphorus, potassium, calcium,
magnesium, and micronutrients na vital sa paglaki ng inyong mga halaman. Pangatlo, it also improves aeration, hold moisture, and harbors good bacteria. So yan lang pong mga ilang benefits of using carbonized rice hull. 1 hour later. So yan na po, after 1 hour, unti-unti na po silang naluluto. So it's very important na you always mix them. Mix lang po ng mix. Kasi kapag hindi mo yan ma-mix, merong tendency yan na masusunog. 2 hours later. So yan na guys, almost 80% done. Yan. And one more thing mga kardin, don't forget to wear safety shoes o boots or botas for your protection. 3 hours later. So look at that mga kardin. Almost finished na. So itanong natin kay Lito ang pinuno kung ano yung update ng ating CRH. So, update. So, tanong natin si Lito ang pinuno. Sir Lito, mga ilang percent pa ba yung na matatapos to? Mga 99%, mga 1 minute, tantang naghintay ta bago matapos. May bigay ko na isang intermission dance. Yay! Oh, tingnan mo. Sagat sa! Thank you. Okay, tapos na. Finally, it's done. So, careful lang guys sa carbonizer kasi sobrang init po yan. For our safety, itabi lang po natin sa gilid. As soon po na natapos na natin yung pagluto, basahin natin ng maigi. At be sure po na aabot yung tubig sa ilalim. So yan na po. So let it cool. At bukas, pwede nating ilagay sa sako. So yan lang guys. Congratulations. You made a CRH. Yo, so guys, that's it. Doon po natatapos yung video natin tungkol sa paggawa ng CRH o Carbonized rice hull. Yung Tagalog po, inuling na ipa ng bigas. Alright. So I hope po na may natutunan kayo sa video natin, and sa mga bago po dito sa channel ng Harleen ni Marlene, please po subscribe and like the video if you like the video, and share po kung pwede sa iba. Ang pag-like at pag-subscribe nyo sa Harleen ni Marlene ay isang malaking tulong po sa channel natin. So sa next video natin, I will share to you yung sekreto ng sewel na ginagawa ng Harleen ni Marlene. So that's it guys, and Sir Lito, mag-goodbye ka sa kanila. Thank you, kag. Goodbye na. Yeah! Alright, so just remember, take care of your soil and the soil will take care of your plants. See you in the next video. To God be the glory. Woo! Happy gardening!